No. Hi, welcome again to our channel. Meron akong ipapakita sa inyo guys, isi-share na naman. This is a happiness material na mga simpleng bagay na alam mo naman tayong na dadatnan ng mga regalo ay syempre kahit na simple o ano man yan, ang ipinagpapasalamat natin ay yung naalala tayo at tayo ay pinahalagahan, pinag-aksayan ng panahon na padalhan or pinag-aksayan niya tayo ng pera na pambili doon sa ibibigay niya sa atin ay napakalaking ipagpapasalamat natin kahit pa mura man yan o mahal yan. Para sa akin yung gesture lang ng pagbibigay, yung pagbibigay na lang, yung pagpunta niya doon sa padalahan, yung paggagastos niya, yung transportation, yung oras niya, 'di ba? Grabeng nakakataba ng puso na may nakaalala sa iyo na talagang masasabi mong mahal ka dahil nag-waste siya ng time, nag-exert siya ng effort and time to send you something special na sa tingin niya ay magustuhan mo. No? So, meron akong mahalagang tao sa akin, ito ay hindi ko kadugo, pero siya ay siguro alam daw kasi niya ang istorya ng buhay ko, kaya sabi niya ituring ko na raw siya na isang kapamilya na nagmamahal sa akin dahil alam niya yung istorya ko. Kaya ngayon wala nang maraming drama. Ito ay, alam mo, yung kasabihan na kapag may mga taong mawala sa buhay mo, may kapalit na mas higit pa doon sa mga nawala. Naniniwala ka sa ganon? Ako, paniwalang-paniwala talaga na ang Diyos ang may galaw sa lahat ng mga nangyayari sa buhay ko. Talaga sa totoo lang, at ipagpapasalamat ko ng matinding pagpapasalamat na walang katapusan. That's why maingay ako sa Facebook dahil I am so proud na ang God lang ang mamalaki ko na supporter ko talaga. Ang God, sobra kung ang God ang nasa iyo, bahala nang mawala lahat, no? Ganon ang paniniwala ko guys. Kaya ngayon, meron akong i-share sa inyo na ito ay siguro through her ay siguro galaw ng Diyos, sabi ko, dahil bakit na lang ako padadalhan ng hindi ko naman alam kung ano yun, pero nabasa ko kung ano ang item, pero hindi ko pa nakita kung ano yun. So ngayon ay napahaba na yung intro ko kasi alam nyo guys, masyadong ako kasi bibihirang may nagbibigay sa akin, walang nagbibigay. Oo, so ay nako, ewan, itong puso ko ay lumulukso sa tuwa na naiiyak. Alam mo yung kapag may mga nagmamalasakit sa akin na feel mo ay sincere, nakakaiyak talaga sa totoo lang. Hindi ako maiyak na kung ang tao ay umapi sa akin, apihin ako, matapang ako sa mga niyan, matibay ako. Pero yung may magmahal sa akin na taos puso, na sincere, nakakaiyak, nakakabagbag damdamin, no? 'Di ba? So ngayon guys, marami na akong drama. Siguro maintindihan nyo naman ka-kids, no? Dahil kung sino man dyan ang mga ka-kids ko na datihan na at na matagal na dito sa channel na ito na nag-watch ng mga videos, alam nyo ang istorya ng buhay ko. Siguro magmula ng gawin ko the first video up to now, may laman, may content na something about my life na talagang significant. Masasabing significant because very meaningful ang pagkakaroon ko ng YouTube. Very meaningful. At
Kaya mahal na mahal ko ang YouTube. Kahit pa anong sabi nila na may mga may nag-encourage sa akin na, ma'am, sa Facebook malaki raw kinikita kaysa YouTube. Wala ako doon kusake sa mas malaki, mas maano. Pero alam nyo, utang ko sa YouTube yung kasiyahan na binibigay ng pagkakaroon ko ng channel, pagkakaroon ko ng mga kachits na katulad nyo. Malaking halaga kayo sa akin. You are so valuable sa akin, guys. So, ngayon guys, ay ang dami ko ng drama. Nako, hindi tayo matatapos nito. Ang dami kong drama pagka naumpisahan yung mga bagay-bagay na yan ng buhay na talambuhay, yung istorya ng buhay. Nako, ang dami kong masasabi. So, eto na guys, kanina bubuksan ko na sana, hindi ko mabuksan, sabi ko, teka nga, i-share ko nga sa kanila. Pero ayaw niyang pasabi ng name niya. Ewan ko kung bakit din. Pero, ito kasi, ay nakaka-communicate ko by chat, yung private message. At ito siya, ay ang tagal ko ng viewer, magmula pa noong, siguro, let's say, mga that time na pagkatapos nung pag-upload ko nung doon siya nagumpisa yung pag-post ko ng tungkol sa pagkasunog ng bahay namin, yung mga madrama na siguro naawa siya doon. Napakalaki ang puso niya na binigay ng God sa kanya. Sobra. So, sorry guys, hindi ko ma-mention ang name, but she is an avid viewer of Rich Chich channel. At ito po yung binigay niya. Ito. At hindi ko muna babasahin. I-surprise ko na lang kayo. Ito. Surprise ko na lang kayo. Ang higpit ng kasi ang daming tape. Ang daming tape niya, guys. Sobra. Pero ang ganda ng box nakikita ko, orange. Oh, parang maganda nga. Ano kaya ito? Oh my God. Parang maganda, guys. Hulaan nyo. Tadaan! Hulaan nyo. Hula. Meron siyang ganun. Bakit may ganun? Ano yung ibig sabihin yan? Pinta-pintahan natin. Hindi ko mabuksan na hindi easy buksan ha, kasi tingnan mo ang tape. Oh, tingnan. Tape. Na-checkered siya ng tapes na napakarami. Ayan oh. Tibay ng pagkabalot. Ayan guys. Ayan, share ko sa inyo itong napakaganda. Yung bungad pa lang ay napakaganda na. Oh my God. Oh my gosh neck. Ang sarap lang nang tumanggap ng ganito. Bakit kaya ganun tayong mga tao, no? Sarap tayong tumanggap ng mga material things. Siyempre, sino ang magbibigay? My God, no? Ako, mapapanood ako niyan. Totoo lang. Yung nagbigay, mapapanood ako. Hello, ma'am. Ito na, binubuksan ko na, ma'am. Ayaw mo naman pasabi kung sino ka. Bakit kaya ayaw mong pasabi? Takot kang hingan din nila. Oh my God. Ang daming balot, oh. Tingnan mo. Oh my God. Tingnan mo naman yan. Oh. Tingnan mo, oh. Uy, nabasa mo yun? Aha. Oh my God. Ano yun? Ako, na-excite na ako. Oh my God, ano yun? Ala, na-excite na ako nung nabasa ko. Na-excite na ako. Ano ba yan? Bakit ang ingay? Dito kasi tayo, along the highway. Wow, Louis Vuitton. Is that true? Oh my God. Oh my God, Louis Vuitton. Oh my God, Louis Vuitton. Hindi ko na mabuksan. Oh my God. Ang ganda naman ng kahon. Kahon pa lang eh. Kung sa Ilocano pa ito.
ano yung term nila pag ganito na yung excited ka na ngayon ka lang magkakaroon, kararaman, sabihin nila. Kararaman nga ako, kararaman nga talaga. Ayun. Oh, wow, obvious. Ano ito? Wow. Wow. Ang ganda naman nito, ma'am. Naiyak tuloy ako. Nakakaiyak. Nakakaiyak. Kakaiyak, ma'am. Bakit ang bait mo? Bakit ang bait mo sa akin? Bakit ang bait mo? Sana ganyan lahat ang mga magmahal sa akin. Ano? Mawain. Oh, yun. Oh my God. Oh my God. I cannot open. Dinahan-dahan ko. Ayoko magasgas yung box. Ayoko magasgas ang box. Ayoko magasgas yung box. Ayoko na magasgas yung box. Ayoko. Wow! Wow! Oh! You make me cry with happiness. You make me cry with happiness. Really? Oh my God. You make me cry with happiness. Oh my God. I don't want to ruin the box. Oh. Slowly by slowly. Okay? Slowly by slowly. Ang hirap naman buksan. Dami naman tape. Dami naman tape nito. Dami naman tape. Oh my God. Oh my God, ma'am. Ako'y naiiyak na. Ba't mo ako pinapaiyak? Naiiyak. Naiiyak sa tuwa. Naiiyak sa tuwa. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ang ganda nito. Ang ganda ng box. Oh my God. Huwag mong gasgasan, ha? Hinay-hinay, ha? Hinay-hinay, ha? Uy! Ano yun? Uy! Ano ito? Meron siyang ganito. Ano ito? May Louis Vuitton din dyan. Oh my God. Wait. Wait. Oh my God. Ang ganda nito, guys. Ito na lang box. Okay na sa akin. Oh, kontento na ako. Happy na ako. Happy na ako. Oh my God. Box pa lang maganda na, guys. Okay, no? Ma'am, huwag mo akong tawanan, ha? Ako iniiyak na, ma'am. Oh, ma'am. Diyos ko, ma'am. Ang layo pa ng birthday ko, ah. Layo pa ng birthday ko. Oh my God. Nakakaiyak. Ch-ch-ch-ch-den-den-den-den-den. Ch-ch-ch-ch-den-den-den-den-den. Oh. Wow. Ch-ch-ch-ch-den. May music. Ch-ch-ch-ch-den. Nakakaiyak talaga. Ako'y naiiyak. Nag-uwi na naman ako. Sabihin niyo mang uwi ako, bahala kayo. Paano buksan to? Ay, nagasgas ko. Nagasgas ko. Oh my God, nagasgas ko. Sorry. Ayoko magasgas. Yung box lang niya, ayoko sirain eh. Oh my God. Hindi ko alam basahin to eh. Ayan oh. Sabi niya eh, remarque, les canor, ano? Les canor, C-A-N-A-U-X, Spectious Rodits, remarque, special
Commoditory. Oh my God. Oh my God. Paano ba to? Wala, di ko alam buksan. Baka ito. Ito ba? Sealed ba? Parang sealed siya, oh. See? What will we do? Remove this? Do we have to remove this, guys? Hindi ako marunong. Tingin ko ganun eh. Ala, sira na. Ay, meron siyang magnet pala, nakaganyan. Ayun, kamuntik kong sirain. Ayun. Meron siyang magnet kasi nakita ko meron siyang bukol dito and then bukol here. You see, bukol. You see that bukol? Ayun. Ayun, tapos buksan natin. Tadaan! Tadadadadadadan. Oh, ay! And then, look at me. Wow, ang ganda. Ang ganda-ganda ng Louis Vuitton. Wow. Wow. Oh my God, bagay ba sa akin to eh? Wala naman akong pupuntahan man. Malaman lang ang nagsusuot nito or ang gumagamit nito, ma'am. Wow naman. Ang ganda, ma'am. Oh my God. Ang ganda. Ito ba yung nililitin na natupis? Wow naman. Ang ganda naman. Oh. Oh my God. Oh my God. It is very beautiful. It is very beautiful. My gulay. I don't know what to say. Oh my God. Wala bang dollar dyan? Wala bang dollar dyan? Nandyan, oh. Meron siyang etiketa na Louis Vuitton. And then this one, meron siya nitong leash. And then, ano ito? Ganito siya. Dalawang compartment na ganyan. Uy, ang ganda. Sosyala naman ni Uy. I don't know how to use this. Siguro, ito, para saan to, guys? Kurbata? Ano ito? What shall we do with this? Ito yung pinangtatali dito. Yan. Look at me. Ganyan konti, ha? Ganito. Ganito yon. Tama ba ako? Ganyan? Dito. Oh. Ganon. Ganyan ba yon? Yung ganyan. Ganyan? No? Oh, ganyan. Tapos, i-ribbon. I don't know how to use this. I never had like this before. Never. Never in my life. It's my first time, ma'am. Ma'am. Oh my God. Ginagawa ako mo akong mayaman. Anong ilalagay ko dito, ma'am? Hello, ma'am. Ang ganda. Oh. My God. Ang ganda. Grabe siya. Oh my God. Is snake skin. Yung leather ng snake. Ala, mahal yung ganyan, di ba? Leather ng snake, oh. Ala, ma'am. Paano yan? Ang ganda. Ang ganda, ma'am. Ang ganda, ma'am. Naiyak tuloy ako. My God, ma'am. Ma'am. Chat kita mamaya, ma'am. Ma'am. Bye-bye. Ayan. Nakita nyo na, ha? Naku, ang ganda ng box, oh. Ang ganda ng box. Grabe. Ayan. Ayan, oh. Ayan na natanggap ko. Yung box na lang. Itong box magagamit ko to. Importante din to. Kaya ayan. Ayan, ha. Ganda, ha. Ang ganda. Ang ganda. Oh my God. Ang ganda ng bag ko. Ang ganda. Pero
Pero hindi ko alam kung saan ako pupunta na dala-dala ito. Saan tayo magpupunta? Ha? Meron pa siyang ganun-ganun, oh. Meron pa siyang ganyan-ganyan na silk. Ganun ba yun? Hindi ako marunong gumamit, guys. Mamaya, magpaturo ako. Okay? Ma'am, sabi mo kasi hindi mention eh. Oh my God. Ibigay ko na lang ang initial. Ma'am? ESS. Hindi naman nila mahulaan yan, ma'am. Sige na. ESS. ESS, thank you. ESS, thank you so much. My God, grabe ka kung magbigay naman. Okay naman yata. Exaggeration. Mahal yata ito. Diba? Magkano tong ganito, guys? Please comment down below sa mga nakakaalam kung magkano itong ganito. Yung ganyan na merong snake skin. Ganito ang hardware na meron din ganyan. Parang sing-sing. Ala, parang yung rosaryuhan, guys. Oh, parang yung rosaryuhan. Nakita mo yung hardware niya? Oh. Dito ilalagay yung yung leash, ito dito sasabit, ganyan. Ito, ayan, kung gusto mong shoulder bag, tapos kung gusto mong handbag, ito lang ganyan, ganyan. Oh my God. Oh my God. Oh my God, guys. Oh my God. Oh my God talaga. Allah, my God. Ano ba ito? Hindi ko alam ang sasabihin ko. Thank you so much. Natatawa na, alam ko, tinatawanan mo ako, ma'am, pero okay lang yun. Okay lang yun, ma'am. I'm so thankful. Grabe ang thankful ko. Talaga, grabe. Okay? Thank you, Lord God. Thank you so much po. Thank you so much po. Okay. Okay, na-share ko na naman. See you on the next video. I love you guys. Bye-bye. Akala ko noon wala nang magmamahal sa akin. Meron pala. Meron din palang magmamahal, guys. Kahit papano. Kahit ganun na, alam mo, di mo na-expect ang gandang magbibigay. Kaya maghintay lang. Have faith lagi. Tapos, ayan, tinatawanan na ako ni ma'am dahil madrama ako. Okay? Thank you, ma'am ESS. Love you. Love you all. Bye-bye. Thank you. Please like, comment, share, and subscribe. At sa mga hindi pa naka-join sa membership, mag-member na kayo, guys. Just click the join button and yung sabi ko, pwede nyong ma-enjoy yung 1 month free of membership kung sumali ka ngayon, kung mag-join kayo. Guys, okay, bye-bye. Thank you.